Okay. Uh, magandang umaga sa ating lahat. Sige, mag-pray muna tayo bago tayo start Let's pray. Aming Ama at aming Panginoon, tunay na napakadakila mo po dahil tuwing umaga, gigising kami, kompleto yung buhay namin. Meron kaming lakas, meron kaming buhay, at uh, meron kaming relasyon sa inyo. And it's awesome, God, na you prepared everything nakakailanganin namin at gagawin namin sa araw na to. At uh, hindi pa nangyayari, hindi pa namin naiisip, hindi pa namin nagagawa kompleto na 'yon ginawa mo para sa amin. Kaya napakabuti mo. At gusto namin itaas yung pangalan mo. I pray na itong uh, umaga na to will help us uh, dito sa sa quiet time sharing namin na uh, we can learn so much uh, especially yung glory mo, especially kung kung sino ka, yung nature mo, God. Again, thank you. Please be with me. Please be with us. We love you so much. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Okay. Uh, yan. Okay. So, kahit time sharing natin sa chapter 32 and 34 na tayo. So, eto yung uh, sa chapter 32 ah uh, previous to this napag-aaralan natin yung tabernacle napag-aaralan natin yung mga uh, si, uh, tinuro ni uh, ni Rene dito sa chapter 32 very basic lang yung mga ano pero ang taba-taba nung uh, chapter na to uh, tat tatlong chapter lang to pero ang dami mong pwedeng matutunan uh, like sa chapter 32 yung verse 1 to 6 doon makikita mo na uh, ito yung binuo nila yung uh, golden cup. Pero makikita mo na yung conviction ng mga Israelites dito, talagang ang babaw ng conviction nila about God. Nung nawala lang si Moses, nung hindi lang bumabalik ng matagal, uh, nag-aalala na sila, natataranta na sila. So ibig sabihin, Maano mo na yung relationship nila kay God? Hindi diretso yung relationship nila kay God. Umaasa pa talaga sila sa leader. They follow leaders before God. Parang mas mahalaga sa kanila yung leader bago si God. Hindi nila nakikita yung big picture. They compromise easily and choose to create gods. So nung uh, hindi dumarating si Moses, sabi nila uh, ano ba yan ang tagal niyang bumaba? Gawa na tayo ng Diyos. Come make us gods who will go before us as for this fellow Moses who brought us out of Egypt. We don't know what has happened to him. Grabe. Uh, ilang araw pa lang siyang nawawala si Moses. nagko-compromise na yung mga tao. Gawa, ka na, gawa na tayo ng Diyos. Gawa na tayo ng ipafollow natin. So si Aaron, naggive in sa conviction uh, mababaw din yung conviction niya so naggive in siya and uh nagbuild sila ng ano ng golden cup. sabi niya sige ibigay niyo sa akin lahat ng mga ginto niyo yung mga earrings gagawin nating uh, Diyos. and then uh, nung nagawa na yon sabi doon Uh, so all the people took up their earrings and brought them to Aaron. He took what they had handed him and made it into an idol, cast in the shape of a calf, fashioning it with a tool. Then they said, "These are your gods, O Israel, who brought you out of Egypt." So Aaron so Nung nagawa na niya yung ano yung yung golden calf, tapos nagwo worship na yung mga tao. Nataranta na siya sabi niya mukhang nagiging idolat idolatrous na tong mga tao na to eh. So gumawa pa rin siya ng ano, ng altar. Sabi niya uh, uh he built an altar in front of the cult and announced, "Tomorrow there will be a festival to the Lord." So the next day, the people rose early and sacrificed burnt offerings and presented fellowship offerings. After, afterwards, they sat down to eat and drink and got up to indulge in revelry. So, Uh, Aaron saw that the people are becoming adults so he built an altar to keep the people from turning completely from the Lord. Kumbaga, talagang compromise lang ang ginagawa niya. Mm -hmm. Nilead niya yung mga tao sa pagkocompromise. Mm -hmm. They sacrificed burnt offerings and presented fellowship offerings and they also eat, drink, and indulge in revelry. Yung revelry, uh, para siyang orgies or meron ding mga sexual uh, ano ron, uh, na nangyari. Siyempre, pagka nag-inuma na, nalasing na. Uh, so, iba na yung ginagawa nila. Madumi na yung mga ginagawa nila. The golden calf. Why, why calf? The calf was similar to representation of the Egyptian bull god. Yung Apis. They worship bull god in Egypt. So, wala silang idea ano yung itsura ni God. So, dahil galing sila dun sa ano, sa Egypt at ito yung sinasamba ng mga Egyptian, gumawa sila ng ganun, a golden calf. The gold earrings probably uh, yung mga earrings na nakuha niya ni Aaron, probably part of the plunder brought from Egypt. They cast in the shape of a calf. Imagine they they cast in the shape of a calf. This is chapter 32 na. Remember sa so chapter 20 nagbigay ng Ten commandments si God. So basically itong nangyari na to is a violation of second commandment of God na 'wag kang gagawa ng anumang imahe o uh, mag uh, gagawa ka ng ribulto or whatsoever na sasambahin mo o iwo-worship mo. So ito yung ito yung ginawa nila talagang harap-harapan na gumawa sila ng kasalanan before God. Sa so verse 8, they have, uh, sabi ni God, they have been quick to turn away from what I commanded them and have made themselves an idol cast in the shape of a calf. They have bowed down to it and sacrificed to it and have said, these are your gods, O Israel, who brought you out of Egypt. So, si God, kahit na alam na niya 'yung nangyayari, uh, hindi niya agad-agad hininto, hindi niya agad-agad uh, pinigil. Talagang binibigyan niya ng freedom ang mga tao, binibigyan niya tayo ng freedom. At uh, may choice tayo kung kung sino 'yung sasambahin natin. At dito makikita natin sa verse na 'to na talagang pag natataranta na tayo, nagigim faithless na tayo. Iba na yung sinasamba natin. Gumagawa na tayo ng God. Pagka hirap na hirap na tayo, uh, uh, financially, minsan kumakapit tayo sa patalim. Kahit na masama, alam natin kasalanan, gagawin pa rin natin. Uh, sa mga sales, uh, nasa sales ako for uh, since nung nag-work ako, uh, pag may mga targets at hindi mo pa nahihit yung target mo, hindi mo pa nakukuha yung benta mo, parang nag-iisip na ako na mag-compromise. Uh, dayain ko na lang kaya ito. Kausapin uh, uh, ko na lang itong uh, tao na to na kumuha muna, mag-order muna, kahit na hindi muna niya bayaran. So, nagko-compromise na tayo. Pag nawawala sa picture si God, pag hindi natin nakikita si God, mas mabilis tayong gumawa ng desisyon na gumawa ng panibagong Diyos o ng susunda natin. Kaya ganito yung nangyari sa mga Egypt, ah, sa mga Israelites noong time na yon. And then sa verse 19, uh, so yun, nung, nung sinabi ni God kay Moses, ah, uh, ito na yung ginagawa ng mga tao na yan. Uh, Uh, uubusin ko na silang lahat, uh, i-destroy ko na silang lahat. Nagalit talaga si God. At sa galit ni God, uh, ano, talagang mabuti na lang pinakiusap tayo ni Moses kasi eh, pwede na niyang ubusin yung Israelites na yung time na yun eh. Pero sabi nga ni Moses, sabi niya, pinaalis sila sa ano sa Egypt tapos uh, uubusin mo lang pala dito. So malalaman ng mga ng mga ibang tao na ay ganyan pala yung Dios na yan. Uh, uubusin pala nila. ang plano pala ubusin yung tong mga tao niya. So napakiusapan ni Moses si si God. Pero yung conviction ni Moses talagang conviction din ni God ang meron siya. Moses sa Man of Conviction is intense and fired up. Imagine, nung nakita niya yung golden calf, tapos sinasamba ng mga tao, itinapon niya yung, yung tablet na hawak-hawat niya. Uh, so, nung araw pa lang, may tablet na. Wala pang iPhone o wala pang iPad, meron ng tablet. So, imagine yung tablet na yun, binalibag niya, nabasag yun, tapos kinuha niya yung calf, sinunog niya. Uh, nung naging abo, kinalat niya sa tubig, tapos sa intensity ng galit niya, ipinainom niya sa lahat ng Israelites. Sabi niya, inumin niyo yung kasalanan na ginawa niyo. Ganon ka-intense. Isipin mo parang grabe ang harsh naman itong si, si Moses. Pero kung titignan mo yung scripture before that, anong uh, nung kinakausap niya si God, kung hindi niya pinakiusap yan, hindi lang yan ang mangyayari sa mga Israelites. Mauubos yung Israelites na yan. Kung baga, uh, sa kanya, intense na yan. Sa atin, intense na yan. Grabe, parang napaka-harsh. Imagine mo, uh, pinainom pa yung, uh, yung abo na, ng golden cup. Pero ganun ka-intense si, si Moses pag humarap siya sa kasalanan o pag dinil niya yung kasalanan. How do we treat temptation and sin in our life? Are we like Aaron who easily gave up compromise and lead people to sin? Napagka nandiyan na, magko na tayo. Minsan alam natin temptation, hindi pa hindi pa kasalanan, temptation pa lang, pero nagko na tayo. Sige na nga, pwede na 'yan. Uh, hindi naman lahat eh, konti lang ibibigay ko eh. Or Katulad tayo ni Moses, awe oh, like Moses who are zealous for God and have intense conviction to deal sin completely. He burn, ground and powder it. Na talagang uubusin niya yung kasalanan. Hindi niya hindi niya titiran o hindi siya magtitira kahit konting kasalanan o temptation. Ganun siya magdeal ng temptation at uh, sin sa buhay niya. Tayo ganon din ba tayo? Aaron ba tayo or Moses pag saharap sa harap sa harapan na ng kasalanan. At meron time doon na nangyari uh, yung mga Levites uh, kasi pinapili niya eh sabi niya whoever is for the Lord come to me and all the Levites rallied to him. Mm. And then ang ginawa niya, inutusan niya yung mga Levites na yon na ayun uh, commanded that day about uh, about 3,000 o people died nung araw na yun nung inutusan niya na patayin yung mga uh, nagkasala very uh, useful tong pangyayari na to pagdating sa numbers the levites did as moses commanded them kill those who are disobedient to god so pinatay yung mga mga disobedient nung mga levites sa time ni sa time ng numbers, o si Pinias, uh, anak siya ni Eleazar, uh, uh, anak ni Aaron, so the priest. Ganon din ang ginawa ni Pinias nung nakita niya na nag, uh, mayroong nagkasala. Ang ginawa niya, talagang pinatay niya, tinuhog niya yung uh, nag-immorality. Ganon ka-intense humawak ng kasalanan ah uh, dapat hindi natin dapat binebaby ang kasalanan o hindi natin dapat binebaby yung mga temptation kasi masyadong intense ang mga kasalanan pagdating kay God kasi nga kailangan pang mamatay ni Jesus Christ para sa kasalanan so dapat ganun din tayo pag humarap tayo sa kasalanan o sa mga temptation intense zealous tayo at uh, talagang yung conviction natin Uh, malakas. Hindi mm -hmm. hindi natin maharap yung kasalanan pagka mahina ang conviction natin. Mahuhulog din tayo. Sa so, verse 35 ng chapter 32, So the Lord plagued the people because of what they did, the calf which Aaron made. So ang nangyari dito, hindi pa rin sila nakaligtas. Talagang yung mga, meron pa rin mga uh, nabuhay na ano, at yung mga Levites din, Uh, naranasan din nila tong plague na to uh, because do sa nga ginawan, ginawa nila. So, kumaga, hindi makakaligtas tayo kay God. Lahat ng kasalanan natin may consequence. Kahit na ngayon na forgiven na tayo, meron pa ring mga consequence yung mga kasalanan natin. At hindi yon parusa. But, uh, yun ay reminder na si God is God. Uh, He's a jealous God. And, we need to totally obey Him. Kasi pag hindi tayo nag-obey, uh, sumingi tayo ng tawad, siyempre papatawarin naman tayo ni God. Pero, uh, i-remind tayo ni God by the consequence na marireceive natin. So, like ako, ang isa sa consequence ko ng uh, yung matinding galit ko sa uncle ko dati na talagang meron time na gusto ko siyang ipakulam pa. <laughs> Maliit ang pasensya ko. Uh, ang sinful nature ko is very ano ko um yung impatient. Minsan sa ano lang sa pagde-drive, impatient na ako pagka yung uh, may biglang magkakat sa akin or uh, nasa fast lane ka, ang ang bagal-bagal nung sinusundan mo, bubusinahan mo, iilawan mo. Ganon. ah uh, minsan ang gagawin ko, uh, lalagpasan ko siya tapos babagalang ko naman yung, uh, yung ano ko. Ha halos huminto na ako. So, ganun. It's like uh, gumaganti ako. Yun yung sinful nature ko. At yung consequence no na talagang uh, nagagalit ako sa mga tao, sa mga anak ko. Misan, uh, meron time, uh, napagbuhatan ko yung anak ko ng uh, napalo ko ng uh, hindi, hindi tama. Uh, so alam ko mali yung ginawa ko. So alam mo yung feeling guilty ka. nag apologize ako sa kanya pero sabi ko sana hindi ko na nagawa yun. Hindi ko na nasaktan yung anak ko. Uh, those are the consequence ng mga kasalanan natin. So lahat ng kasalanan natin may consequence uh, at uh, pagbabayaran natin yun. Pero lahat ng yun pinatawad man ni God, kailangan natin ma Ah uh, habang buhay tayo kailangan ma-remind tayo na walang idudulot na mabuti ang mga kasalanan. Kaya may mga consequence. Sa chapter 33, sa verse 1 to 6, meron dong uh, part na sinabi ni God, na medyo nakakatawa to pero ah uh, makikita mo talaga yung galit ni God. Sabi ron, "The Lord said to Moses," leave this place, you and the people you brought out of Egypt. Ano na, ang sabi niya rito parang yung mga tao na pinag inalis mo sa Egypt, malis kayo rito. yung bang, alam mo yung nandun pa yung galit ni God mm. uh, sa, tin sa tindi ng ano, parang siyang nag-alis dun sa mga Egyptian. Pero ano talagang sabi niya, these people you brought out of egypt go up to the land i promised on oath to abraham isaac jacob saying i will give it to your descendants pero ang magandang ng lesson is god always fulfill his promises no matter what kahit ano pa mangyari god will always fulfill his promises kahit ang sama-sama natin kahit ang dami nating kasalanan si god faithful pa rin siya sa promises niya. Faithful pa rin siya sa words niya. Hindi niya babaguhin yun. Ganun ang, ganun ang makikita natin sa character ni God. Kahit na dami nating kasalanan, kahit matindi na yung kasalanan na ginawa natin, mahal na mahal pa rin tayo ni God at ifulfill pa rin niya yung mga promises niya. And then sa verse 7 to 11 naman, ito yung sa 10th of Meeting the tent of meeting outside the camp is uh, ito, hindi ito yung tabernacle uh, yung diniskas ni ni Rene it is not the tabernacle which occupied a central location within the Israelite camp but temporary structure where the people could inquire of the Lord. So gumawa sila ng parang temporary, yun nga, yung tent of meeting. So doon parang prayer time nila, doon sila nag-i-inquire, doon sila i meet ni God. So, si, si Moses, sa verse 9, As Moses went into the tent, the pillar of cloud will come down and stay at the entrance while the Lord spoke with Moses. Imagine, pag pumasok si Moses sa tent of meeting na yon, talagang magliliwanag. Uh, may pillar of clouds na talagang uh, nagpapatunay na nakikipag-usap si God ay Moses, nakikipag-usap si God uh, sa mga tao. Pillar of clouds will come down symbolizing God's communication with Moses as a man speak with his friend. And then dun sa verse 11 nga, the Lord will speak to Moses face to face as a man speak with his friend. Imagine kung makipag-usap si God, hindi siya malayo. Talagang face to face siya um and malapitan yung usapan nila hindi hindi niya kailangan sumigaw o uh, hindi kailangan sumigaw ni Moses talagang maririnig niya makakausap niya ng maayos at pag na natin yung scripture kung makipag-usap si Moses talagang parang kausap niya tao nakikipag-bargain siya itong mga tao na to ang kukulit ang tigas ng ulo pero awag uh, wag mo namang ubusin wag mo namang uh, lupilin silang lahat kasi uh, uh, hindi lang sila kawawa magmumukhang katawa-tawa kami sa mga tao kasi sabihin na yung Diyos nyo pala ano eh uh, kunyari iniligtas kayo pero papatayin din pala kayo so kung pag usap siya parang uh, talagang ano lang uh, practical yung pakikipag-usap niya and ah uh, Maano natin na si Moses isa sa pinaka-humble, di ba? Uh, Moses was so humble. He asked God uh, to teach His ways. Ganun yung, yung makita mo kay, kay Moses. Sabi niya, if you are pleased with me, teach me your ways so I may know you and continue to find favor with you. Remember that this nation is your people. So, nire-remind pa niya si God kung sino si God at kung sino tong mga tao na to. Pero gusto niyang matutunan yung paraan ni God, yung heart ni God gustong matutunan ni Moses. And hindi lang doon, he also asked God to show him God's glory. Sabi na, sabi niya doon sa verse 18, "Now show me your glory." Kasi meron sinabi si God doon, sabi niya, "Sige, I will do uh, kung ano yung bagay na iyaas mo." So ang inas ni Moses, hindi inas niya na sige, parang magic. Dalin mo na kami dun sa lupa na gusto mo kami dalin. Na hindi na kami mahihirapan. Tapos build mo na yung uh, yung kaharian doon, ganun ganon Hindi niya inas 'yon. Ang inas niya sabi niya, "Show me your glory." And the Lord said, "I will cause all my goodness to pass in front of you, and I will claim my name, the Lord in your presence. I will have mercy on whom I will have mercy and I will have compassion on whom I will have compassion. But he said, you cannot see my face for no one may see and live. When my glory passes by, I will put you in a cleft in the rock and cover you with my hand until I have passed by. Then I will remove my hand and you will see my back. But my face must not be seen. So ito, ginrant ni God yung ano, sabi niya, sige, magpapakita ako, ko sa iyo yung glory ko. Pero hindi mo makikita yung face ko talaga. Uh, dadaling kita sa isang uh, rock or sa isang mataas na lugar and then uh, kokoberan kita ng kamay kamay ko. Ang laki siguro ng kamay ni God pag pag iimaginein mo 'yun. Tapos sabi niya, pag na nakalagpas na ako, aalisin ko yung kamay ko at makikita mo yung likod ko pagtitignan natin bakit kaya yung likod ni God ang ang ipinakita lang niya bakit nga hindi yung face Siyempre, sabi nga ron uh, hindi pwede makita yung mukha ko kasi mamamatay yung makakita dahil sobrang liwanag eh di ba imagine mo yung araw di ba pagka sobrang liwanag ang hirap tumingin di ba may kasabihan pa tayo na mabubulag ka pagka uh, tumingin ka sa uh, sa araw ng diretsyo. Bakit yung likod niya? Remember, we follow God. Pag pina-follow natin si God, yung likod niya dapat ang nakikita natin. Ang dapat makilala natin. Ang dapat malaman natin. Ano bang ang itsura ng likod ni God? Kasi ito yung susundan ko eh. Ewan ko kung naranasan nyo ng mag-tour. ba diba, sa mga tour, uh, like nung nag-tour kami sa, ano, sa Hong Kong, yung tour guide namin, nasa unahan siya. Tapos meron lang siyang parang stick na bandera. So yun, susunda namin. So, yeah, siyempre. Tingin-tingin kami ng iba't ibang lugar. Lakad lang siya ng lakad. Susunda namin. Tinatandaan lang namin kung ano yung suot niya. Ano yung itsura niya. Ano yung itsura ng likod niya. Ganon probably ang ginawa ni God. Kaya gusto niya na makita yung uh, likod niya. Kasi, gusto niya tayong maging tagasunod niya. Follower. Which is, yun nga, uh, later nalaman natin na gusto niya maging disciple lahat ng tao. O maging follower ang lahat ng tao. So, kaya siguro yun. Uh, ang pinakita ni God is yung likod niya. Gano'n. You know? Sa so, verse 8 in the most said, Now show me your glory. God's goodness was revealed in chapter 34 verse 5 to 7. Yung healing niya na yon na show me your glory natupad yon dun sa chapter 34 verse 5 to 7. Sabi ron, then the Lord came down in the cloud and stood there with him proclaim his name and the Lord. And he passed in front of Moses proclaiming the Lord, the Lord, the compassionate and gracious God, slow to anger, abounding in love and faithfulness. and Sin. Sa sa uh, verse 1 to 7, uh, yun, nagbigay ng instruction si God sa chapter 34 verse 1 to 7. Nag, nagbigay siya ng instruction, pumunta ka sa ano na to, gumising ka na maaga, tapos magpapakita ko sa iyo. The Lord's talking about His nature. Yung, yung pagpapakita ng glory ni God, yung kinuwentu niya uh, o pinakita niya yung nature niya yung goodness ni God yung glory niya pag titignan mo yon yung yung mga salita na yon God simply described Jesus in these verses yung sabi ron uh, the Lord the compassionate and gracious God is slow to anger abounding in love and faithfulness maintaining love to thousands and forgiving wickedness rebellion and sin this describe si Jesus Christ. this describe si God yung nature niya and this is the glory of God and finally uh, so nakita ba ni Moses yung mukha ni God finally nakita ni Moses yon uh, or na answered yung prayer niya dun sa mount of transfiguration sa chapter uh, sa Luke chapter 9 verse 30 to 32 Nung no, nagpakita si uh, si Jesus Christ kay Moses at kay Elijah. So basically nakita ni, nakita rin ni Moses yung mukha ni God. Na na, na fulfill yung yung hiniling niya na yon na show me your glory. Ah uh, kumbaga uh, hindi lang bigla-bigla. Una pinakita muna niya yung likod tapos dito sa time ni Jesus Christ sa transfiguration, nakita na niya yung muka ni God. This is si, si Jesus Christ. So yan. Uh, every time na kakausapin ni Moses si God sa tent of meeting or uh, makikipag-meet siya kay God, talagang radiant yung face niya or um, kumikinang yung mukha niya at hindi siya mak- hindi siya matignan ng mga mga tao ng mga Israelites kasi ang kumikinang yung mukha niya. Kaya naglagay siya ng veil uh, or uh, uh, nag ano ba tawag doon yung uh, yung pang ng mukha niya nag para ma para ma-cover yung liwanag o yung radiance ng mukha niya. Ewan ko kung naramdaman nyo na to uh, or nakita nyo na to uh, pagka mayroong mirror na itinapat sa sa araw, di ba? Sobrang liwanag. Tapos uh, pag ikaw na tapatanon, pati ikaw magliliwanag ka rin. Yep. Ganun basically yung nangyayari sa usapan ni Moses every time kakausapin niya si God. Every time uh, he he has his quiet time or time with God, nag nagre-reflect yung glory ni God sa kanya. Nakikita yung uh, glory ni God sa kanya. Tayo ba sa mga quiet time natin, or every time magbabasa tayo ng Bible or Uh, magko-quiet time tayo, after ba ng quiet time natin, makikita ng mga tao yung reflection ni God sa atin? Makikita ba ng tao si God sa atin? O after quiet time natin, mainit agad ang ulo natin, uh, alam mo yun, uh, tatama rin tayo sa bahay, hindi tayo magtatrabaho ng maayos, uh, tapos aawayin natin yung mga tao. Yung iba sa atin, uh, parang nagiging routine na lang ang quiet time. Dapat mm. ang quiet time, it's a time to reflect. Ito yung time mo na um, magre-reflect si God sa sa'yo. Mm. Magiging radiant ka rin. Kaya after your quiet time, pag mo na yun sa mga tao, or lumabas ka na, kumausap ka na ng ibang tao, mapapansin nila yung difference ng nag-quiet time ka o hindi. Dapat nakikita yon kasi yun yung reflection ni God sa atin. Sa mm -hmm. so first 5 to 7, sabi ron, God is compassionate. God is gracious. God is slow to anger. God is abounding in love and faithfulness. God is maintaining love to thousands. God is forgiving the wickedness, rebellion, and sin. Ito yung glory ni God. Ito hmm. yung pinakita niya sa verse 5 to 7. How do we give glory to God? Ewan ko kung napansin nyo na yun na minsan pagka may uh, awesome message, uh, wow, glory to God, purihin ng Diyos. Grabe, ginamit ka ni God. Uh, awesome yung message mo. Ganon. So, hindi lang doon naglo si God. Naglo-glorify natin si God pagka natin yung goodness niya at nagiging katulad tayo ni Jesus Christ. Pag napra-practice natin itong mga bagay na to Compassionate and gracious. Slow to anger. Abounding in love and faithfulness. Maintaining love to thousands. Forgiving others, those who sin against us. So, Every time makikita tong mga bagay na to sa atin o sa ibang tao makikita natin, 'di ba, pinupuri natin si God. Grabe. Napaka napaka-compassionate nitong tao na to, grabe. Imagine mo, uh, pumunta pa siya rito para uh, bigyan lang ng ayuda. Appreciate ko yung time na nung early days ng ng uh, uh, lockdown. Uh, sila kuya Dom, talagang pumupunta sa iba't ibang Uh, mga disciple just to give out something to help out something amen so, time na yon uh, sabi ko grabe uh, praise god merong ganitong uh, mga tao merong mga tao na nagmamalasakit pagka nakakita tayo ng mga talagang uh yung mga disciple minamahal yung isang tao na ang hirap i-study ng Bible, ang, ang daming kasalanan, ang, ang tigas ng puso, pero mahal na mahal pa rin nila, in-study pa rin nila ng Bible, makikita mo na yung glory ni God eh. Masasabi mo na, grabe, praise God, mayroong mga tao na ganito, na willing magtsaga at tumulong sa mga matitigas ang ulo, willing study ng Bible para matulungan silang maging disciple. So doon nag-glorify natin si God. Ala akong questions, um, pero ito yung pwede natin gawin uh, this week. Give glory to God this week by practicing God's goodness to, the, uh, to other people. Uh, write down at least two names of each of this godly character and practice or apply it to them. For example, uh, dalawang tao na gusto mong maging compassionate or gracious. Uh, whether family mo, kaduy group mo, kapitbahay mo, On. Uh, dalawang tao, at least two, na magiging pasensyoso ka. Kasi itong kapitbahay ko na to araw-araw na lang sa ginawa ng Diyos, pinapahirapan kami. Uh, pero, uh, be slow to anger to those people. Abounding in love and faithfulness. Yung abounding in love is providing love and faithfulness. So, maybe... Uh, Uh, we can do something or uh, make something para sa mga tao, ma-share natin uh, yung pagmamahal ni God at yung faithfulness niya. Tapos ito, yung maintaining love to thousands, iniisip ko, bakit thousands? Ba't hindi millions? Uh, basically, mahirap mahalin yung million. Uh, kung mahirap mahalin yung isang tao, uh, Imagine mo, ang sabi lang dito ni God, maintaining love to thousands. So yung thousands, kaya nating mahalin. Tapos naisip ko, ang mga ano natin, ang mga Facebook natin up to 5,000 na o up to 3,000, ang pwede nating i-add na friends. Those people, we can maintain love to them by sharing God's word, sharing scriptures, or inviting them to church, or inviting them to study the Bible. Kasi lahat, hindi naman lahat ng mga kaibigan mo, eh, nakakausap mo palagi. But you can always share good things or uh, scriptures uh, through social media. Uh, yun yung isa sa paraan na pwede natin magawa by loving thousands. Ito yung isa sa pinakamahirap. Forgiving others, those who sin against us. Forgiving those uh, who do wicked things, sabi nga, rebellion and sin. So hindi lang yung mga nagkakasala sa atin, hindi lang yung intentionally nagkakasala sa atin, kahit rebellious daw, kahit sobrang sama na, kahit wicked na, uh, matuto tayong mag-forgive. Kasi yun yung glory ni God. nag uh, nagpapatawad siya. Thank you very much, and uh, to God be the glory.